Hey guys, it's me again, Bisayang Ilocana, Bisayang. Welcome back to my channel, and for this video, papakita po natin sa inyo kung paano gumawa ng flower box from scratch. Okay, so na-cut up na po lahat, ready to assemble na. So from ganyan po kahaba, naging ganito na po. So ayan, ito ang magiging yung parang paa niya, and then ito din yung ilalagay sa gitna para sa bed, ganyan. And then ito po yung magiging wall nung box sa harap, ganyan po siya lapad at kahaba. And then sa side naman is ganito. Ayan. So let's start to assemble. So, ito yung magiging side niya. Ito yung short length. And then, gagawa tayo ng isa pa. Ganon. And then, yung pahaba naman.
So, ganyan po ang magiging itsura niya pag nakumpleto na. Ilalagyan na lang natin itong mahabang kahoy na to all the way. And then, yun na po yung katawan ng ating flower box. Yan. So, natapos na po. Hindi ito ganun kalaki tulad nung ginawa namin kahapon. Kasi ibang area to ng front door ilalagay. So, ganito lang siya kaliit. Yan. Hindi tulad nung ginawa namin kagabi na talagang ganun ka, ganun ka taas. So, this is it. And then, lalagyan natin ng bed. Yung may guhit na yan. Yan, lalagyan niya ng bed. Yung parang kahoy na pag ganun. Tapos, lalagyan na natin ng yung parang cellophane, then soil, and then plant. And of course, i-sustain din natin to. Lalagyan natin ng parang wood finish na stain para terno siya dun sa ginawa natin kahapon. Hello guys, good afternoon. So, kagabi po sinimulan natin yung flower box na maliit, yung pangalawa po natin gagawin. Pero masyado nang malalim yung gabi and masyado nang maingay yung pag slice at saka pagpupukpok namin, pagdidrill. So ayaw naman namin makadisturbo sa kapitbahay kaya hindi muna namin tinapos. But today, the sun is up, it's afternoon, so it's time for us to finish the second box. So I'm gonna show you how we do that one. Pinakita ko sa inyo kagabi yung parang katawan niya at saka yung concept kung ano yung magiging itsura. And right now, I'm here at the front door. Ito yung ginawa namin na yung pinakauna. Yan. Yan. So, mukhang so far, okay naman sila. Nakakapag-adjust. May paisa-isa na nalalanta, but that's just how it is. Ayan. But for the most part, okay naman. Ayan. So, ang isa sa mga concerns namin is itong wall na to is magiging mainit kapag talagang summer na. So, may tendency talaga na baka malanta itong mga nandito sa site. So, we have to put something there. So, that's gonna be another project na gagawin namin. But for the meantime, focus muna tayo sa paggawa ng flower box. So, ayan. And then ito, tinanim namin last year. So, this is Melly. May gumamela. Ayan, medyo malakas ang hangin ngayon. So far, okay naman siya. Nakapag-adjust na. May mga natutuyo dahil nga sa sobrang init dito. But, it looks like nakaka-recover na siya. Ayan, may mga maliliit na dahon. Tumutubo na siya. So, that's good. And then, nilagyan din namin ng additional soil. Yung sobra namin doon, nilagay namin dito para naging okay naman siya. Ayan. And then, yung second box na gagawin namin, dito po namin ilalagay. Dito. Front. So, magmumukha siyang ganyan. Meron siya dito. So, now, looks like this. Crib ng baby. Maliit. So, patapos na to, ang last na lang natin na gagawin is i-sustain siya. Tulad ng ginawa ko doon sa isang box. And then, that's it. Lalagyan na natin ng lining, soil, and then the plants.
put the wood stain all over. And then, after that, patutuyin ng konti. And then, lagay na ng lining, soil, at saka yung mga tanim. So, let's start doing the wood stain.
So, balik na naman kami sa Home Depot kasi kinulang yung mga tanim na binili namin para sa pangalawang flower box. So, right now it's, anong oras na ba ngayon? 7:18. Medyo maliwanag pa. At meron pa naman silang display ng mga tanim. So, we'll check it out. Yan, so 798. Hindi, di ba? Ayan. So, ganyan sa likod. Tapos ito. Maganda. Ito ba yung nagyatawan? Yung sana na purple kaso masyadong manipis yung tela. Yung petal. Masunog lang. So either that or meron din silang ito. Ang ganda. 30 feet by 15. At least, ito rin sana, cute din, 190. So, we ended up buying just 2 types of flowers. Yan. Kasi may tira pa kaming yellow, parang daisy doon sa bahay. 6 na piraso. So, ewan ko anong nangyari at biglang naging malamig na mahangin na naman ngayon dito. So, papago-pago na naman tong weather dito sa Las Vegas. Oh, so, we're gonna go home, then finish our project. Ito pong flower box na to, nilalagyan natin ng soil ngayon, tsaka binabasa ng tubig kasi ito yung magiging flower box na walang butas sa ilalim. So magre-retain lang yung tubig dyan kasi ilalagay namin to doon sa front door sa may semento. So ayaw namin mag-stain, magkaroon ng water stain yung semento kaya hindi namin bubutasan yung lining na nilagay namin sa loob.
So, ayan guys, natapos na natin. And nailagay na natin siya kung saan natin gustong ilagay. So, ang itsura po niya, kung dito sa tapat ng bahay, ganyan. Tapos, front door, and then nandun din po yung first project na ginawa natin. So far, okay naman yung mga bulaklak. Surviving. Ayan. Ayan guys, so yun po, natapos natin yung ating project. Yung isa, which was the other day, and then ngayong araw is natapos natin yung pangalawang flower box na medyo maliit kaysa dun sa una nating ginawa. And that's pretty much it. We're just hoping na pag nag-summer na talaga dito ay makasurvive yung mga bulaklak na yun. Kasi talagang napakainit dito pagdating ng summer. At least more than 100 degrees Fahrenheit yung temperature po sa labas. And that's pretty much it for this video. I hope you guys enjoyed. And please don't forget to like and subscribe to my channel. Please don't forget to hit that bell button para naman po notified kayo sa mga new videos na i-upload ko. This has been Kathy, your Ilocana Ilongga Bisaya gal, always saying, don't let anyone turn you away from your purpose and always live life for what it's worth. Thank you so much for watching. Bye!